For today's video, gagawa ako ng santol candy. Ang una nating gagawin ay balatan ang mga santol. Pagkatapos balatan, kailangan ibabad ang santol sa tubig upang hindi ito mangitim. Hiwain ang santol, alisin ang buto at ang mga himolmol na nasa loob nito. Pagkatapos alisin ang buto, hiwain ito sa maliliit na size. After hiwain, kailangan hugasan ito ng 2 beses. Kapag nahugasan na, ilagay na ang apple powder. Lagyan ito ng tubig. Ang apple powder ang siyang magpapakunat sa mga hiniwang santol. Ibabad muna ito sa loob ng 24 oras. Pagkatapos ng 24 oras, hugasan muli ito at ibabad sa apple powder for another 24 hours. After 48 hours, eto na ang kanyang kinalabasan. Kailangan itong hugasan ng 3 beses. Pagkatapos itong hugasan, pakuluan muna ito ng 10 minuto. After 10 minutes, hanguin ito at isalin sa panibagong lalagyan. After nito, pwede na natin umpisahan ang pagluto ng santol candy. Pakuluan itong muli. Kapag nalipas na ng konti, saka ilagay ang 1/4 brown sugar. Antayin lumabot ito ng kaunti. Saka natin umpisahang ilagay ang pangalawang set ng 1/4 brown sugar. Hayaan lang muna itong kumulo. Kapag malapot na, saka ilagay ang pangatlong set ng 1/4 brown sugar. 3/4 brown sugar ang nagamit ko sa paggawa ng santol candy na ito. Pwede din kayong maglagay ng vanilla flavor para mas tumango. Hayaan lamang itong kumulo hanggang sa lumapot. Ayan, malapot na siya. Pwede na siyang alisin sa apoy. Ready na ang aking santol candy. Kailangan ko muna itong palamigin bago isalin sa mga botelya. Ito na po ang ating santol candy. Thank you for watching!